Pasintabi po muna sa mga nanananghalian dahil maselan po ang susunod nating balita. Katawan po ng leader ng rebelding grupo nasa state of decomposition na ng matagpuan sa may hinabangan Samar. Kaugnay niyan may kabuuan pang ulat ang Bombo Radio Tacloban. Patay na nang matagpuan ang katawan ng isang leader ng NPA sa gitna ng enkwentro ng 63rd Infantry Battalion at SRC Sesame sa hinabangan na Samar. Kinilalang namatay na si Lupito Bukatkata alias Junio, residente ng Villarreal, Samar at sekretarya ng Sub-Regional Committee Sesame ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Ayon kay 8th Infantry Division Philippine Army Division Public Affairs Office sa Captain Christopher Tataro, hinihinalaang noon pang Pebrero 25 namatay si alias Junio sapagkat bago ito natagpuan ay nagkaroon muna ng enkwentro sa pagitan ng 63rd Infantry Battalion at SRC Sesame sa naturang lugar. Subalit, isa lamang ang natagpuang bangkay noon at posibleng hindi ito agad nakita. Batay naman sa investigasyon na mayroon nang iniindang sakit si alias Junio bago pa man ito mamatay. Kung kaya't hinihintay muna nila ang resulta ng forensic examination upang malaman ang totoong ikinamatay nito. Sa ngayon, inuusisa pa nila ang kanilang forensics sapagkat na-turnover na nila ito sa Hinabangan Municipal Police Station para sa kaukulang proseso, dokumentasyon, forensic investigation at disposisyon sa katawan. Araw naman, so March 14, nagkaroon naman po ng enkwentro sa pagitan ng 63rd Infantry Battalion and dito naman sa members ng Sub-Regional Committee Sesame sa Hinabangan, Samar. And during pursuit operations, doon po nila na-discover yung decomposing body nitong pinapaniwalaang CTG leader. Ang bahagi ng pagkikipagpanayam kay 8th Infantry Division na Philippine Army Division na Public Affairs Office Captain Christopher Tataro. Hinihintay pa rin nila kung may pamilyang kukuha sa bangkay at kung wala naman ay bibigyan pa rin ito ng maayos na libing. At iyan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninia Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo